Good morning, this is PCPD Training Center, and welcome for the 10-day International Online Training Program for 21st Century Educators. This video is for the training platform, which is the Google Classroom. Kung paano ba yung magiging setup natin sa training. So, ayan. Itong training na to ay video on demand, which is applied by PRC. So, under ng video on demand, asynchronous learning, and Gmail account ang ating gagamitin kapag tayo ay magla-login. And ito po ay binubuo ng mga pre-recorded videos together with the assessment and also the evaluation of the training. So, paano tayo magsisimula? Una, kami po ay magsesend sa inyo ng email regarding the training, which is the primer. So, yung primer na yon, ito yon. So, open natin yung primer. So, ayan. Na-open na natin yung primer. Under ng primer, makikita niyo yan. Nandiyan yung training and instruction. So, dito tayo agad magpo-proceed sa training links or the class code. May dalawang klase kasi ng pag-join ng Google Classroom. Una ay yung training links or pag kinilik niyo yan, magdediretso na kayo sa Google Classroom. And second is the class code. Ito yung invitation link na kapag mag-join kayo, click nyo lang yan. Or, pwede namang class code, ilalagay nyo lang to dun sa Google Classroom kapag lalagyan ng class code. So, proceed tayo. So, i-copy natin yung class code. Yan. Then, proceed tayo sa Gmail account. So, once na open nyo na yung Gmail account nyo, so, ayan na yun, proceed kayo dito sa Google Apps, ito, Google Apps. Click nyo lang po yan. And locate the Google Classroom app. Ayan, ito yan. So, hintayin nyo lang po. So, ayan. Nandito na tayo sa Google Classroom app. So, para maka-join sa Google Classroom, click nyo lang po itong plus sign. Lalabas yan is create or join a class. Click nyo lang po. Pagka-click, join class. Click nyo po is join class. Ayan. So, yung kinopy natin kanina na class code, copy nyo lang yan. Tapos, i-direct nyo na po rito. Copy-paste nyo lang po. Ayan. Kapag na-paste nyo na po siya dyan, may makikita kayo sa upper right na join na kulay blue. Click nyo lang po yan para maka-join tayo. So, ayan. Naka-join na po tayo sa Google Classroom. Dito sa Google Classroom, meron po tayong tatlong tabs. Una is stream. Ayan. Na privacy and terms and policy. And the training details. Classwork. Sa classwork naman, nandito lahat ng details. Introduction, training videos, assessment, evaluation of the learning of the participant. And the third is people. So, dito na tayo agad mag-focus sa classwork. Kasi dito talaga mag-iikot yung training. So, ayan. So, sa classwork. Dito, introduction. Simulan natin sa introduction. Click natin introduction. Dito sa introduction, may nakalagay na orientation of CPD law. Kung kayo ay aware na dun sa mga CPD law, okay lang na hindi nyo panoorin. Pero kung gusto interesting kayo na malaman kung para saan nga ba yung CPD, so, ayan. Pwede nyo panoorin. Click nyo lang po yan. So, hintayin nyo lang po. Ayan. Nalabas na po yan. Pwede nyo na pong pwede nyo ganang panoorin or pwede nyo i-full screen. Ayan. So, back natin. So, another one. So, after nyo mapanood yung introduction, magpo-proceed naman tayo sa training videos or the discussion. Dito, iikot lahat yung training. Kumbaga, ito ay pre-recorded na. Papanoorin nyo na lang. So, open natin. Ayan. Dito sa training videos, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 videos. So, every video, meron siyang description, title, and objectives of the training. So, dito, una is yung the teacher roles during pandemic times. Ito po yan. Click nyo lang po yan para mapanood nyo. Same lang din po ng orientation ng CPD law. Ayan. Pwede nyo panoorin ng ganan. Or kung gusto nyo makita na mas maayos,
Full screen nyo lang po. Yan. So, back na tayo. After nyo po mapanood dyan, pwede kayo mag-proceed dito sa second, third, fourth, and fifth, and sixth. Ayan. Dito po, meron tayong apat na assessment. Which is, yung unang assessment ay dito sa module in book writing. May assessment po yan. Sa pangalawa naman is yung roles during pandemic time, which is the action research. May assessment din po yan. And the third is the leadership, the total leader essential skill for successful school management. May assessment din po yan. And the last is yung teatron sa mundo ng pagtuturong online. Meron din po assessment dyan. May iba't ibang klase po kasi tayo ng assessment. Merong quiz, merong essay, may action research, may book writing. So, dun po natin malalaman yan sa another tab. So, yan. Pag napanood nyo na po lahat dyan, pwede na po kayong mag-proceed dun sa assessment. So, ito po yan. Back lang natin. So, scroll down nyo lang po. Ito yan. Assessment. Yan. Dito sa details na to, makikita nyo na agad. Pag binasa nyo agad yung instruction, madali lang siyang sundan. So, dito, nakalagay dito, after watching the video, please take these assessments. So, nakalagay, please see attached file assessment Google form below. So, may nakalagay naman dyan instruction, list of assessment with the title, meron ding assessment link. So, i-click nyo lang po yung assessment link. Ayan po. Click nyo lang po yan. Halimbawa, tapos na kayo dun sa isang topic natin. Pwede kayo mag-proceed agad dito sa assessment. So, para hindi agad malimutan yung mga napanood nyo, pwede kayo agad mag-assessment. Or, pwede naman, panoorin nyo muna lahat bago kayo mag-take ng assessment. So, ayan po. So, proceed tayo sa Google Form. Remember po, dito lang po tayo magsasubmit. Bawal po tayo magsubmit kung saan-saan na email. Dito lang po tayo sa Google Form magsasubmit. Inulit ko po. Sa Google Form lang po tayo magsasubmit kasi ito lang po yung i-accept namin kung saan nag-check po kami ng assessment and the speakers also. So, click lang po tayo ng isang link dito para makita po natin kung paano magiging takbo ng training, paano magiging assessment, paano tayo magsasagot. Ayan. Click lang po natin. Ito, halimbawa yung sa teatro sa mundo ng pagtuturo online. Click lang po natin yan. So, ayan. Lalabas na dyan. May instruction naman dyan, pero una sa lahat, bago tayo magsagot, talagay natin yung name natin kasi dyan po kami magbe-base ng inyong assessment kung kanino pangalan. So, lagay natin. Lagay natin ay Juan de la Cruz. Ayan. And then, yung email. Lagay nyo po yung email nyo. Kung ito po, suggestion lang po. Kung ano yung nilagay nyo dun sa Google Form na nag-register kayo dati. Ayan. Basta na nag-register kayo dati. Yun po yung ilalagay nyo sa email. Para po, once na nag-record kami, madali namin mahanap. So, ilagay lang po natin yung email. Ayan. So, next. Ayan. Ito na yung assessment. Meron naman pong instruction dyan. Ayan. Ayan. Ito po yung sinasabi ko na multiple choice. I-click nyo lang po yan. Click. Halimbawa yan. Sagot tayo. Click. Natapos na. Next. Ayan. Another one is yung paggawa ng visual storytelling. Ayan. May instruction po dyan nakalagay. So, ayan. Kapag mag-upload po kayo, based dyan sa instruction, ito po i-click nyo. Add file. Ayan. Ayan. So, kung nakagawa na kayo ng video na kailangan, i-locate nyo lang kung saan nakasave yung ano, yung video na yon, or yung halimbawa Word format, PowerPoint format, dito, locate nyo lang po kung saan nyo sinip, tapos attach file, halimbawa itong picture, attach lang natin. Ayan, hintayin lang natin. So, once na-upload, ayan, upload na natin. Ayan, so, siguraduhin nyo po na bago kayo after nyo po mag-add file, dapat may makikita po kayong file dito sa baba, ayan po ah. Dapat po may ganan para makita namin. And then, once na okay na po lahat, nagawa nyo na po lahat ng requirements regarding the assessment, click nyo na po yung submit. Huwag nyo po makakalimutan mag-submit. Dapat may submit mo yan. So, click nyo po. So, kapag na-submit nyo na, so, yan yung lalabas.
your span has been recorded. So, base dun sa instruction na nakalagay sa primer, screenshot nyo po yan para just in case na hindi ma-record yung pangalan nyo, meron kayong proof na nakapagsagot kayo. So, screenshot nyo lang yan. Bawa ito, screenshot. Screenshot nyo lang. Screenshot. Yan. Tapos, save nyo na lang kung saan nyo pwedeng i-save para just in case na magkahanapan tayo sa record, may mapapakita kayo na, oh, magsagot ako ah. Yan. Ganun po. Makikita naman nyo yung response nyo dyan. Yan. So, same lang din naman po ng procedure yung Google Form nung tatlong assessment. So, pero magkakaiba sila ng ano, syempre, tanong. So, balik tayo dito sa Google Classroom. Ayan. So, yan lang po. I-click, oh, once natapos na kayo dun sa video, click nyo lang po yung Google Form. Kung maghanda na kayo magsagot, click nyo lang yan. Then, same procedure. Halimbawa, multiple choice or add file. Click nyo lang po yun. Then, submit and screenshot. Yan lang po. Same. So, pagtapos na kayo dyan, di ba po tayo tapos sa ano training. Susunod naman ay the evaluation. So, ito yung evaluation. Back lang natin. So, scroll down. Evaluation. Importante po ito. Dahil dito malalaman namin kung ano yung mga pwede namin improve sa training. So, dito sa evaluation, halos same lang din siya ng process ng assessment. So, kiklik nyo lang din yung Google Form. And then, click nyo lang regarding dun sa hinihingi. So, halimbawa, sample tayo isa. Ayan. Ito yung evaluation of source teacher and learning of the participant. So, choose lang kayo dyan. Ayan. Halimbawa, someone with expectation. Ayan. Same lang din ang process. Next, next. And then, after nun, submit. Okay na po yun. So, balik na tayo. So, after nyan, okay na yan. Kapag nakapagsagot na kayo ng apat na Google Form na evaluation, okay na po yan. So, proceed naman tayo dun sa kapag cellphone naman yung gamit. Okay. So, ganito po yun. Una, ganito po yan. Kapag cellphone po yung gagamitin natin, mag-install muna po tayo ng app na Google Classroom na compatible dun sa ating Android cellphone. So, yan po. Nag-install na po ako ng Google Classroom sa cellphone natin. So, click nyo lang po yan. Yan. Pag na-click nyo na po, tayo nyo lang po. So, ayan. Halos same process lang naman siya nung desktop paggamit natin. So, makikita nyo dyan yung plus sign. Ito yan. Click nyo lang po yung plus sign. And then, join class. Tapos, ilagay nyo lang din yung class code kung ano yung nasa primer nyo. So, after nyan, pag nilagay nyo na, click nyo na yung join class, yung kulay blue sa upper right. So, pag na-click nyo na, hintayin nyo lang. So, ayan. Halos same process lang din nung sa desktop. So, click nyo lang yung stream. Ayan. And then, yan, scroll down nyo lang. Ayan, ito naman yung classwork. Halos wala naman siya pinagkaiba. Bali, kung ano yung ginawa nyo doon kanina sa ginawa ko, yun na po yun. Kumbaga, kung ano yung process na ginawa sa desktop, same lang po yun ang process sa cellphone. Yun nga lang, mas madali mag-attach ng file kapag sa desktop. Mas madali gumawa ng Word sa desktop. Kumbaga, advisable talaga is desktop yung gamit nyo kaya cellphone. So, ayan po. Papakita ko lang po sa inyo kung paano yung naging nangyari doon sa kapag cellphone yung gamit.
And halos same lang naman po yung ano, yung details when it comes to desktop and cellphone ng gamit. Ay, ilalagay ko lang po dyan ang email ko, pero dapat complete name ilalagay nyo and email. So ayan po, introduction, yan. So, multiple choice, so pag nakapagsagot kayo, same process lang din nung kanina sa desktop. So back na natin. Yan, sa evaluation, same pa rin po. Kung ano yung nakikita natin sa desktop, halos ganun din po sa cellphone. Ayan. So, doon na po nagtatapos yung orientation natin regarding sa training platform, Google Classroom. So, ang importante po niyan, sir, mga ma'am, after nyo po magsagot ng assessment, don't forget to submit and screenshot na yung nagpapatunay doon na ikaw ay nag-respond na. Basta i-screenshot nyo po siya after nyo magsagot. Huwag nyo po kakalimutan. And remember, tandaan nyo po na sa Google Form lang po kayo magsasagot. Bawal po kayo mag-send sa email namin ng sagot. Sa Google Form lang po kayo magsasagot. Doon lang po namin i-accept yung assessment nyo. Assessment answer. Yun lamang po at maraming salamat.